Hey guys! Good morning, good afternoon, or whatever. Ngayon lang ulit nakapag-vlog. Aalis kami ng hubs ko. Magagala. Charot. Kasi wala lang. Oop, parang umiba yung color niya. Wala, sibong. Yun. So, medyo matagal-tagal na din ako hindi nakapag-post, nakapag-upload ng vlog. Kasi medyo na-busy ang ateng nyo. Na-busy si Inday. Medyo nakakatabad na din. Yan. Medyo nakakatamad na din. Tinatamad na ako mag-YouTube in fairness. So, paunti-unti na lang yung mga uploads ko. So guys, malamig ngayon, tapos sobrang hangin. Nahiya talaga ako mag-vlog, kaya medyo akit baba yung video ko. So guys, andito kami sa metro, sa train station. Hintay kami ng train, guys. Bakit nag-iiba-iba yung color? Ang ganda, no? Tignan mo, ang ganda ng ano. Nag-automatic. Mga magaang mga mata. Ay, bad. May nakita akong Real Techniques na brushes. Ang cute. Ito yung ginagamit ko. Yan, parang ano siya. Conditioner. So this one guys is super good. Super cute guys. So, mga dress ng mga bata. Wala. Mahilig ako magtingin-tingin dito kasi ang dami kong mga pamangkin, mga inaanak. Super cute. This one is so cute. Super love this one. Natutuwa ako magtingin-tingin sa mga ganitong mga clothing na pang-bata, pang-baby. Nakakatuwa lang. Kita mo. Cute song. Very cool. Nakikita na ako talaga. Wala lang. Tara na nga. Labas na tayo. Hey guys. So, update. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog again. Kanina pa yon, mga ilang oras na yung last kong vlog. Ngayon paggabi na, dito pa lang kami sa mall. Well, sa La Défense Mall to. Yes. So, yun. Ikot-ikot lang, gala-gala. Wala naman ako nabili. Yung hubs ko lang meron. And then, yun. Update. Medyo malamig na. Lalo na paggabi na, medyo malamig na rin. So, yun. Kumusta naman kayo, guys? Ingat pala kayo sa mga virus. Kasi, laganap ngayon. I think, 4 cases na yata dito sa France. Yes, yung isa na nasa tabi mo. Big virus. 4 cases na dito sa amin banda sa France. Yung coronavirus. So, ingat-ingat kayo guys. Kasi mahirap na.
So, may wait lang kami dito sa kabila. Galing kami doon sa kabila. And then, tawid kami dito. Kasi papasok kami sa FNAC. Maghahanap ng SSDC hubs para sa laptop. Maghahanap kami ng SSD cards kasi cards ba yan? Basta mo? XT20. Hindi mo kakalabas lang. Lalabas na naman yung... Ito, 35mm. Gusto ko yung lens na to, 35mm. Pero mo na, so, ano lang. Na, Kasi may bagong Normally, lalabas na mid- XT4. ha? May bagong lalabas na XT4. So, maganda din to pang vlog. This one. XT30. Maliit nga, kaya nga maganda pang vlog. Hindi, mainig. Tingnan mo yung 35mm na lens. Sobrang liit. Ah, yan, F2 yan. Yung F1 meron din dito. Meron na kaming ganito. Dito. Well, wala namang kwenta guys, mga pinambibili namin. Kasi hindi naman masyadong nagagamit. Lalo na yung drone. Lol. Pang gamer. Pwede din mag, pang edit. Ah, tumura lang. 2,299 euro. OMG. Ganito, yung curve. Gusto ko yung curve. Hindi. Ganito sana yung bibili ko. Yung 200 euro. Kapit. So, ito guys, sobrang haba ng screen. Tapos, medyo curve. Dating, 1,000 na din. Dating 1,000 euro. 700 na lang. Nice. Public gamer. Zipiris din. 144 hertz. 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 So guys, ito yung La Défense. Yung mga buildings, mga ano yan, mga ang tawag ng office. Mga office. Actually, magsi 6 PM na. Yan. So, hindi kami nakabili guys ng hihaharap ko kayo sa akin. Yan. So guys, hindi kami nakabili ng SSD because hindi sila available. Ewan ko, may mga SSD naman doon pero hindi ko alam yung kailangan nyo tayo, yung mismong hindi daw available doon. So, then is pauwi na kami guys kasi later on tonight meron pa akong pupuntahan. Magbabanat muna ako ng buto sa gabi. So, yun. Actually guys, nakakain na kami kanina. Kanina pa. Hindi na ako napag-vlog. Kasi pag sobrang daming tao, lalo na pag nasa loob, yung pinapalibutan ka ng maraming tao, nakakahiya mag-vlog. Nahiya ako mag-vlog. So, yun. Ngayon, andito kami sa labas. Medyo kalat yung mga tao. So, parang okay lang. hindi medyo nakakahiya. And then, paggabi na din. Yan. So, yun. So, see you later na lang siguro sa bahay. Yan. So, actually, dapat diretso na ako doon sa pupuntahan ko. But then, parang may time pa naman. And then, wala na kaming gagawin dito. So, uwi na lang muna kami. Yan. See you later! Hey guys! So, andito na kami sa bahay. Nakalimutan ko lang end yung vlog ko. So, nagpahinga lang ako sandali and then, aalis na din ako. Mag-8 PM na. May lang ako sa may lakad lang ako. So, thank you guys for watching and I'll see you again on my next vlog. Bye guys!